Yo, sa wakas, after 2 games, medyo na-gets na ng RRQ yung draft ng RSG. Kung bago ko lang sa channel at nagtataka ka kung bakit ko sinabing after 2 games, pwede mong i-check yung analysis ko sa Game 1 at sa Game 2. Halos same ban lang yung ginawa ng RRQ dito. Funny 1-1 ulit, tapos dahil pinahirapan sila ng sobra ng matcha ni Nats. Di katulad nung Game 2 na binan nila yung Esme kaya nagmasya yung RSG. Ngayon, i-open na lang nila yung Esme kasi mas priority pick naman to ng RSG. Kaya akay na lang yung ibaban nila na isa sa mga top tier jungler ngayon at napaka-flexible din kasi pwedeng ilagay sa XP lane. Yung RSG naman dahil masaya sila lagi sa takbo ng draft mula nung Game 1 kaya same ban lang ulit. Franco ni Finn, Claude ni Skylar at Ling naman ni Albert. Dahil wala nang akay na laging first pick ng RRQ mula nung Game 1 kaya i-deny pick na lang nila yung savior sa RSG. Yung RSG naman syempre hindi sila magdadalawang isip na kunin yung comfort pick nila. Kaya kukunin nila dito yung Esme ni Nats at yung Karina ni Demon Kite. Nagtataka ka ba? Bakit hindi Eve? Diba laging kinukuha ng RSG yung Eve pagka red side sila? Tama ka naman dyan, kaso kasi this time, Mage yung naging first pick ng kalaban nila kaya medyo maliit na yung chance na agawin pa to sa kanila ng RRQ kasi may savior na yung RRQ. Kaya para mas maging efficient yung draft, ipipick na lang nila yung most likely na pwede pang agawin ng RRQ, which is yung Karina na inagaw sa kanila ng RRQ nung Game 2. Yung RRQ naman, after 2 games, na-gets na nila na hindi talaga gagana yung bait nila sa RSG na ipapapick nila yung Bea ni Eman tapos kukontrahin nila. Kasi kahit anong mangyari, sa third pick lang talaga ilalabas ng RSG yung Bea. Doon lang kasi na fulfill yung condition para di mahirapan si Bea. Ano ba yung mga condition na yun? Una, dapat may XP laner na yung RRQ para hindi na nila pwedeng kontrahin ng XP Masha yung Bea pick. Nakita nyo naman nung Game 2 kung gaano kalakas mang rundown ng backline yung Masha kaya magiging malaking problema to pag nag-Bea pick yung RSG. Alam ko yung iniisip mo, bakit pwede naman mag-roam Masha, diba? Well, oo, at ilang beses na din nating nakita yan sa MPL-PH. Pero ilang beses na din nating nakita yung butas ng roamer Masha. Dahil siya yung roamer, lagi siyang mahuhuli sa item at dahil dyan, dumarating sa point na hindi na siya nagiging threat sa backline. Bukod kasi sa may kalumbutan siya compare sa XP lane Masha dahil late nga siya sa item, kaya hindi ganun kadaling abutin yung backline at kahit maabot niya yon, wala din tong masyadong damage dahil wala nga siyang HP items. Pangalawa naman, kailangan matanggal yung dalawang pinangsasagot sa Bea pick ngayon, which is yung Claude at yung Iritel. Kaya magme-make sense talaga kung bakit third pick pinipili ng RSG yung Bea para after nila tong mapili, second ban phase na at dahil binan na nila yung Claude nung first phase, pagtapos nilang i-pick yung Bea, pwede na nilang iban yung Iritel tapos kung hindi pa nagpakita ng XP laner yung RRQ, pwede rin nilang iban yung Masha kasi may isa pa silang ban slot. Dahil sa mga conditions na to, nagets na ng RRQ na hindi talaga gagana yung bait nila kay Bea. Kaya sila na lang yung pipili ng Bea. Napapaisip ka ba? Bakit pinili ng RRQ yung Bea open yung Iri na pinapangontra nila mismo pag nagbe-Bea yung kalaban nila? Tulad nung sabi ko dun sa mga previous analysis ko, maliit lang yung probability na mag-Iri yung RSG dito dahil sa isang bagay, mastery. Hindi naglalabas ng hero na hindi nila praktisado yung RSG at na-consider lang naman si Iri nung pinakita ni Lemon yung potential niya against IDNS. Kaya medyo maliit yung chance na mag-Iri yung RSG dito. Tapos, pipick din ng Dairot yung RRQ na natural counter naman kay Esmeralda. Habang yung RSG naman, ipipick na nila yung sobrang comfort hero ni Aqua which is si Eve. Kasi baka maban pa to sa second phase. Tapos, magbaban ng Lance yung RSG kasi wala pang jungler yung RRQ. At saka Grak, bukod kasi sa wala pang roamer yung RRQ dito, maganda din tong pangontra sa Eve dahil sa range at knock-up ng ulti ni Grak, napakadaling cancelin ng ulti ni Eve. Yung RRQ naman yung default ban lang nila sa second phase na Angela,
At saka papalitan nila yung Choban ng Lolita kasi grabe naman yung mga set ng Lolita ni Light nung Game 2. Tapos naka Bea Savior pa sila dito na kayang-kayang kontrahin ng Guardians Bulwark. Ito nga pala yung raffle natin today. Kung bago ka lang sa channel natin, namimigay ako ng epic skin, emote, name change card at saka starlight kada mag-upload ako ng video. Ang kailangan nyo lang gawin ay mag-subscribe, i-like tong video to at mag-share ka ng tips or experience mo na connected sa topic natin. Para to sa mga subscriber natin na nag-uumpisa pa lang at gusto pang matuto. Lahat ng comments dito ira-raffle ko sa susunod na video. Ito na muna yung raffle natin ngayon. Ang mapapanalunan mo ay PM mo lang yung Facebook page natin para sa premyo mo. Good luck sa susunod na raffle. Dahil open na yung show, syempre hindi na to papalampasin ng RSG dahil comfort pick din to ni Light. Tapos sasagot naman dito ng Benedetta Jungle yung RRQ na good against Cho kasi hindi siya kayang guluhin ni Cho sa jungle. Tapos may eye for an eye siya para sa mga crowd control ni Cho. At decent din to against Eve kasi hindi siya kayang ipunish ni Eve. Dadasyan lang niya yung Eve. Tapos roamer na Ruby naman na perfect against Cho kasi sobrang dali lang kay Ruby i-interrupt yung combo ni Cho. At perfect din against Eve kasi napakarami niyang way para cancelin yung ulti ni Eve. Tapos sasagot naman ng carry yung RSG. Nagtataka ka ba bakit carry wala namang tank yung RRQ? Mas okay pa sana yung Clint dito para sana sa burst. Technically may point ka naman dyan, mas maganda sana yung Clint dito kasi kaya sanang i-burst ni Clint lahat ng yan. Kaso tank build na kasi yung bagong buo kay Benedetta ngayon. Napakadali na para kay Benedetta na abutin yung Clint at dahil tank build to, medyo mahihirapan yung Clint na makipagsabayan dito kasi hindi niya kayang i-burst. Actually, hindi lang si Clint, yung buong lineup ng RSG walang pansagot sa Benedetta tank. Kaya sila nag-carry dito para pag sumubsob yung Benedetta, may way sila para i-burst to. Interested ba kayo sa tank Benedetta analysis? O unahin ko na muna yung Game 3 at saka yung Game 4 analysis? Comment nyo na lang sa baba. Pwede nyo rin palang pagtiyagaan pansamantala yung in-depth analysis ko sa mechanics ni Benedetta, mapa-XP lane man yan o Benedetta jungle. Yun na lang muna sa ngayon. Salamat sa panonood.